Pinapasok namin kayo sa chocolate factory! Nakain na po siya ng chocolate. Nagnakaw na si JP ng chocolate eh. May nabingwit na siya ng chocolate. So, let's go! Tara! Tara na! So, nandito kami sa chocolate factory. Tingnan nito guys. Meron silang sugarless, low carb, gluten free. Ito yung mga kanilang paninda. Chocolate factory to dito eh. Si JP hindi na napigilan, kumain na ng chocolate. Ito yung kinain niya. This one. Okay lang kasi hindi mo siya masyadong less sugar naman siya, may mga nuts. Pero hindi niya yung mauubos for sure. Tinikman niya lang yun. Pakita ko sa inyo kung ano yung mga chocolate nila dito. Ayan, may Rocky Road. And meron din silang marshmallow. And tadan! Dahil magma-Mother's Day na, ayan, meron silang mga bag na pwede mo i-regalo sa Mother's Day. Daming tao ngayon kasi school holiday dito eh. Ayan ang kanilang chocolate. Iba't ibang klaseng chocolate. May white chocolate, milk chocolate, dark chocolate. Naku, sugar overload to dito. Pinaka gusto ko sa lahat ito eh. Dark chocolate. Di siya masyadong matamis. Meron silang stuffed toys. May mga flavor din. Strawberry, caramel, and chocolate rock. Iba't ibang klaseng chocolate, guys. Ay, gusto ko to. I like this one. Glazed peanut. Kasi ano eh. Ayan, oh. Meron, ayun yung dalawa. Meron din ito, almond. Parang gusto ko yung almonds and glazed peanut. Ito na lang ang aking snacks. Ayoko ng chocolate, puro chocolate overload. Ito, mga letters. Pero puro chocolate din yan. Ayan, oh, nakalagay. Chocolate alphabet. Puro chocolate din yan. Ayan, mga chocolate with nuts. Napakarami. Candy. Chocolates. Naku. Okay, exist pala itong mga klaseng chocolate. Ang pinakaalam ko lang chocolate dati, Cloud9. Masaya na ako nun. masarap na yun para sa akin. Then, kung gusto mo ng candy, may mga candy rin sila. Ayan, oh. Mga candies. Pero mas marami silang chocolate. Okay. Dito tayo sa kabila. Ito, chocolate din yan, guys. Pero ano, mga ano naman, animals. Merong dog. Ano yung isa? Frog. Dinosaur. Dami. Puro chocolate lang dyan. Puro chocolate hanggang dun sa dulo. Ito naman may nuts. Yung iba may nuts, yung iba at is chocolate lang talaga. Yung iba may nuts. Pwede pang regalo sa Mother's Day. Oh. Ano kaya itong chocolate na to? Ah, ito cookies and cream naman. Anong pinakamahal mong natikman ng chocolate natin? Alam mo ba kung ano? Ayun. Isa yan sa pinakamasarap na chocolate sa Pilipinas. Cloud9 and Chocnut. Ako gusto ko yung Chocnut. Yun yung mas mura. Mga $1 lang yun. Ay, $1, 1 peso. Ano oh? Chocolate eh. Chocolate lover. May nakakapagantay si JP. Kinain ng chocolate. Yummy? No. No? No daw, no. Muli. Hindi, kakakagat sa ano, sa plastic. Okay, bayad na kami dahil si JP nakarami na ng sugar. Nakarami na ng chocolate.
sa ride ko kami ngayon. Nag-coffee break muna kami. Isa ito sa mga pinakamagandang coffee shop sa Adelaide View. Shout out pala sa Diyosa kong kumaring kulot. W. Aguilar. Ay, hindi na pala siya La Aguilar ngayon. Manarique na pala siya. Mrs. Manrique na pala siya. No? Shout out sa iyo, beautiful. Ay, hindi pala siya beautiful. Diyosa daw pala siya. I miss you, kulot. Stay safe. That's all for today's video, guys. Again, thank you all so much for watching. At sa mga nag-subscribe sa amin, maraming salamat po sa inyong support. Sana nag-enjoy kayo sa aming video. Keep safe, everyone. Bye! Bye daw, sabi ni JP. Say bye-bye, JP. Bye, guys! Hi, horsey!